Naka-groove na nga yan. Okay po, ingat. Ingat po. Bap, lagi ng butso, Bap. Wala na, asbestos. Baka na tempay. Bakit? Ano ko na? Yan. Kuha mo muna akong T-Res na 12. Ayun, ngayon may version 1 tayong NMAX na gagawin natin yung panggilid, tapos lalagyan natin ng Daytona na pipe. Ito. Tapos ito, may Force 1M din tayong clutch lining, pulley. Tapos ang Daytona na gagamitin natin is yung mga bola sa kayong clutch spring. Yan si Kuya Jay, katulong natin maglalagay sa si EJ. Lalagay natin dito sa NMAX na version 1. Yan, unboxing yung pulley na 4S1M pang NMAX version 1. Ayan yung mga laman niya. Mga naka-ready na. Yun o. 4S1M sa kalam. KJ, anong advantage ng 4S1M na ano kasi tawag dito? Groove. Yung groove niya, ayun tignan niyo yung loob. Yan. Ano advantage nito? Para mas makapit sa lining. Mas makapit yung lining. And kaya kailangan nyo din ng matching na lining kapag magpapalit kayo nito. Yan. Gamit natin na Daytona is, ayan, pang M3 pero 13 grams yan. Subukan natin, experiment tayo, 13 saka 10 grams. Yan naman, habang nagsasalpak si Kuya J ng panggilid, ito si Kuya RJ. Lalagay tayo Daytona naman na na pipe. Subukan natin kung match siya. Ayan si Kuya RJ. Yeah, match D. Ayan, si PJ, binabalik na niya lahat. Jay, kailangan ba? Lagay mo. Pasok ko? Back ka rin mo. Sentro. I-thread mo. I-thread mo. Ikot mo siya. Yan si EJ, oh. Batang-bata pa, oh. 16 years old. Tumutulong na. Dapat isang impact pa. Ayan. Tingnan ko lang ginigit lang. Guys, fail pala. Pang version 2 pala yung nakuha namin. Sa sobrang dami ng yan natin, pang 4S1M. Nagkahalo-halo. Kuha tayo ng pang version 1. Ito din. Fail din pala yung nakuha naming Daytona. Ayun yung isang Daytona, pang Raider pala yung nakuha. Ito na yung Tama na ba yan si RJ? Tama na yan. Pang NMAX na yan.
Ayan. Sound niya ng ano, ito yung sound niya ng walang pipe. Pangit ng tunog, no? Nagaganda yung tunog niya. Ayan, lalagyan natin siya ng Daytona. Ito yung tamang pipe. Ayan, oh, hawak ni EJ. Ayan, oh. Yun, pinaandar ni Kuya Jay kanina nung pagkabalik niya ng lahat ng panggilid. Bakit siya pinapastart, Kuya Jay, habang nakabukas? Para tumaas yung belt. Para tumaas yung belt. Ayun. Binabalik na lahat. Dapat linisin yan, no? Pakadami ng ano. Binabalik na yung mga tornilyo, oh. Subukan muna daw natin. Kung maganda yung set ba kay Jay. Naka 10 saka 13 grams tayo na combination. Ayan, si RJ. Kinakarga niya ng Daytona na pipe. Lilinisin pa natin ito mamaya. Madami lang siya. Sinong may salarin, bakit nagkapalit yung laman ng mga ano natin? Sila ate rin? Sila? Dalawa, sila. Yan. Kasi dinisplay nila, tapos nung binalik nila, hindi nila binasa yung mga box. Yan. Yung binay namin, yun yung nakasulat. Ayun daw. Diba hindi, may nakasulat na. Ayan, yan yung mga pinaggamitan nating luma. Ayan, nakakabit na. Magte-test drive na yan tayo. Yan. Test drive muna daw. Nakakabit nila yung pipe. Yan, magte-test drive na yan tayo. Lalabas natin sa kalsada. Test drive lang natin. Yan, si kay RJ. Tetestingin natin yung NMAX natin. NMAX natin, yung panggilid lang ginawa. Gas na natin. Tapos na test drive. Ngayon mag-adjust tayo dun sa ano, sa mga bola natin kasi combination to ng 10 saka 13 grams. Masyadong magaan siya. So try natin mag 11 or 12 pang ilalagay. Ano? Serious mode na si RJ. Papalitan daw natin ng 11 yung mga 10. Ayan. So para sa timbang ko, masyadong magaan yung mga bolang nakalagay. Ayan. Pero kay Kuya Jay kasi, sabi niya, sa kanya okay lang siya eh. Pero yung in-adjust kasi siya sa weight ko. Ayan, papalitan natin ng 11. Straight 13 muna daw tayo, sabi ni Kuya Jay. Try natin. Ayan, trial and error talaga pag sa CVT, hindi kagaya sa sprocket combination. Mas madali, kaya medyo mas mahirap magtono dito. Doon, nabaklas na. Ito yung mga combination pwede natin lagay. 13 sa 12. Ito na bigyan mo. Pero mag-straight muna tayo ng 13. Pero din na akong pang bola ko. Daytona. Itimbangan. Itang, babada natin. Kita lalamig ka lang siya. Medyo magastos tong ginagawa natin to. Trial and error. Hindi, meron ako sa shop. Kasi meron ako. Pero din na gawin. Ayan o. Salpak. Umalis ako pa sa Ano, team effort. Ako, walang ginagawa. Sila lang talaga nagtatrabaho. Yan o. Galing. Yan. Test drive na tayo ulit. Lalabas ulit ni Kuya RJ. Naka
full 13 grams tayo. Meron speed meter naman ako. Naka 13 grams lahat to ng bola natin. Yan, second day ng pagkabit natin ng parts. Lalagay natin G-Ren na mags. Ayan, silver na G-Ren mags. Marami tayong stock neto ng G-Ren mags. Meron tayo pang Mio, pang Sniper, yan, NMAX, Aerox. Marami tayong yung G-Ren, ayan pa. Saka marami pa tayo sa stock room. Di ko lang alam saan, sa taas yata. Ayan, tinatanggal natin yung tambucho para easy access dun sa gulong natin. Ayan, so kay RJ ulit kasama natin. Ayun. Yung ano kuya, yung WD-40 natin. Yan guys, madami din tayong stock ng... May L5 tayo kuya. Yan, may stock tayo ng Corsa. 147. Meron tayong mga premium na tires dito. Very, madikit sila. Yan yung lalagay natin doon sa G-Ren na mags natin. Yan, lalagay natin sa likod 140/70 na Corsa Platinum. Tapos sa harap 120/70 Corsa Platinum dito sa NMAX natin. So magiging dalawa yung natin, set ng wheels. Ayun yung stock. Kapag sa kalsada lang tayo, yun yung lalagay natin. Pero pag magta-track tayo, itong G-Ren lalagay natin kasama ng Corsa. Yan, subukan natin yung Corsa. Maganda yan. Yan. Wala tayong wala yung tire changer natin. Nandito tayo sa warehouse. Nandun sa mga shop natin yung tire changer. Kaya yan, mano-mano muna ulit. Pero iwasan naman natin magasgas yung mags natin. Yan, habang tinatanggal nila yung rotor doon, ayun naman si KJ naglalagay ng gulong. Yun ganda ng G-Ren may kasama pang Corsa. Tignan natin yan mamaya pag nakalagay na. Yun Nandiyan yung dulo na yun. Bablo na yun. Isipan natin ng paraan. Kamot mo. Makatimid yan. Ayaw lumapat kasi ng gulong. May kayo. Kaya ka nang diputod yun. Baka tigtid siya. Yun, So, lumapat na. Yan, kinakabit na natin yung G-Ren natin, Out with the old, in with the new. Ang tingin nyo, guys. So yun guys, kung may nagbabalak sa inyo mag 140 na gulong, ayan, okay naman yung clearance niya, hindi siya tatama. Kasi ang stock natin 130 naglagay tayo ng 140 na Corsa. Okay naman clearance. Yan, patapos na yung likod, binabalik na lang yung yung tambucho natin. Ayun na yung pangharap, kinakabit na ni Kuya Jay. So guys, kung hindi nyo natatanong, ba't di tayo naglalagay ng tire sealant agad? Kasi ang problema sa tire sealant, pag uminit yung gulong, tapos uminit na yung sealant sa loob, pag tumigil ka, mainit pa rin yung sealant. So mainit yung lalim ng gulong mo kung saan nagsettle yung sealant. Tapos, the rest ng gulong mo, malamig pa rin siya. So, posible magka-deformity yung gulong mo pag ginawa natin yun. Harap naman, tinatanggal natin. Si Gerald ang nagtatanggal. Ito kapatid niya, si Kuya Jay. Kuya Jay, ano ang J mo? J lang o Jason? Jason. Jason. Ito si Gerald. Ayun, pangharap. Nalagay na natin. Okay, medyo pwede. Yan. Okay. Ayan,
ganda ng G-Ren natin. Ayan. So, final steps na ng build natin before the track day. Tinanggal yung tail light saka yung fender sa likod. Tapos ito yung Somjin na seat natin, papalitan natin. Ayan, nakatanggal na yung mga side mirrors. Tapos tatanggalin na natin yung mga fairing sa lalim. Ayan. And si KJ, tinatanggal yung mga fairing sa lalim. Para mabawasan yung mga masisira pag nag-slide ka. Saka mas gumaan yung motor. You know, daming tornilyo yung tatanggalin bago matanggal pang isang part lang ng fairings. Yun know, dumi. So, tignan nyo yung sa kabila. Wala na yung meron siya sa baba. Maglilinis na lang tayo mamaya. Alam mo na yan. Lilinisin mo na yan. Siyempre, alam kita eh. Linis na dito. Race bike na itsura. Oh. Yun lang, stock lang ang makina. Ayan. Yun no, Somjin. Ano yan, Kisim? Somjin na camelback po. Solid oh. Pero itong camelback na to, itong part na to, itong harap na yan, kailangan modify pa, no, Kisim? Kailangan lagyan ng extra foam, no? Naka-umbok siya. Pero okay lang kasi almost all stock naman tong NMAX natin. Hindi naman sobrang bilis eh. Kaya hindi natin kailangan yan. Next time na. Okay lang siya for a regular track day. Ayun no. Ikaw mo galing magpunas eh. Punasan mo na, Jay. Yun o, ganda o. Somjin. Yan yung kakabit natin. Jay o. Siya maglilinis ng motor natin. Laking tulong kasi pag di siya maglilinis, madumi yung motor. Pangit gamitin. Dagdagan na yan, no? Kasi timbang sa motor yung dumi, no? Pampalighten yan kapag na... Pampalighten ng motor yan pag malinis eh. Wala yung mga lupa-lupa. Yan. Yan. Lagyan natin yung camelback. Yan, tignan nyo yung itsura ng dumi na yan. Pagkatapos linisin ni EJ, sobrang linis na ito. Galing maglinis tong si EJ eh. Sobrang black na yan mamaya. It's done yung natin for tonight. Nakabaklas na yung mga fairings na hindi kailangan. Lilinis na lang tayo. Center stand, tatanggalin natin yan. Yun na lang. Tapos na to. 1.8